Ready na ba kayo sa comeback ko? Good evening! Ako po ulit si Jocomar Santos, ang inyong maaasahang delivery guy ng Navotas City. Tandaan na hindi racetrack ang ating kalsada. Kaya hindi kinakailangan may pagbilisan o may pag-unahan sa ating mga rider. Tandaan, sumunod palagi sa speed limit. Good evening everyone! Vin Valencia po ulit ng Malate, Manila. Nagbabalik para kayo, ihatid with care. May pasahero man wala, di kailangan magpasikat. Tandaan, kailangan palaging ugaliin ng pag-iingat. Good evening guys at sa ating orado, Edison Menjola na Obando, Bulacan. As always, inyong maasahan. Sa mga kapwa ko, PNBS rider dyan, hindi lang pasero ang dapat igalang. Magbigay din na respeto sa ibang motorista. Tandaan, showing respect will make you guwapo. Ilang stars kaya ba kukuha ng ating mga rider ngayong gabi? Para tulungan tayo pumili ng The Motorcycle King of the Day, ang ating mga judge. Basta usaping motorsiklo, kabisado niyan. Presidente siya ng motorcycle club na Club Makina. Let's welcome Josh Reyes. Hi everyone. At syempre, kasama pa rin natin ang ating resident beauty queen na si Patricia. At ang ating isa pang beauty queen din. Yes! Ang reyna ng dapat alam mo, the beautiful Susan. Ayos ba? Ganda na intro ko sa'yo, ha? Diretso na tayo sa pandar na galing. Pat, anong galawan dyan? Ito na nga, Kuya Kim. Nag-flex ang ating mga contestant riders sa social media ng kanilang talent para paandaran na. At dahil semifinals na po, ay leveled up din ang kanilang talento. Nag-iwan ng lasting impression ang una nating rider na si Jocomar sa kanyang contemporary dance performance. Let's watch this. Nepo, kahit upbeat ang kanta, eh, very graceful pa rin si Jocomar sa pagsasayaw at may kasama pang pagtatumbling yan, ha? Aba, syempre, hindi pa dadaig ang rider number 2 na si Vin. Paalala niya kanina, eh, huwag magpasikat kapag bumabiyahe. Kaya sa kantahan, siya nagpasiklab, sharing some positive vibes ang awitin na handog ni Vin. You can make it if you try ang kanyang mensahe habang very chill lang sa pagkanta. Chill lang. Oh, huli man, pero hindi pa dadaig ang rider na si Edison. Dahil aiming for the title, ibigay todo siya sa bawat galaw. Ba, kering-keri niyang makipagsabayan sa dance challenge na pinauso ni Kapuso Primetime Queen, Marian Rivera. At mamaya malalaman natin kung ilang stars ang makukuha nila, Kuya Kim. Ano na? Maraming salamat, Pat. Ngayon naman, mas kilalanin natin ang ating mga riders sa kanilang humaharurot na wisyo. Unahin natin si Jocomar. Ito ang tanong ko sa iyo, Jocomar. May nag-book sa'yo at ang nakalagay sa office supplies ang for pickup. Pero pagdating mo sa pickup location, tao pala at hindi office supplies ang ihatid. Wala raw kasing masakyan ang nag-book para makauwi ng ligtas pero bawal ka magsakay ng tao. Nag-offer siya ng dobling bayad. Ano ang gagawin mo? Unang-una po, Kuya Kina, sasabihin ko na hindi naman po tao ang hihatid ko, kundi magpipick up po ako ng mga gamit at item. Hindi ko po siya isasakay, Kuya Kim. Kahit sabihin niya po ano po yung reason niya, kasi hindi naman po yung trabaho ko. Maghatid po ng gamit, hindi po ng tao. Eh kung finish mo, Clive ka? Sasabihin ko po sa kanya na wala naman po akong mali, wala naman po akong dapat na ipaliwanag sa kanya or wala naman pong mali kung videoan niya po ako. Okay. Kausapin naman natin ang rider number 2 na si Vin. Vin! Ito ang tanong ko sa'yo. Lasing ang nag-book sa'yo at halos di makasampa sa motor mo. For safety precaution, tumanggi ka, ihatid ang pasahero. Pero pinagbantaan ka ng kanyang mga kasama na ire-report ka sa pulis at tila naghahamon pa ng away. Ano ang gagawin mo? Una po sa lahat, Kuya Kim, magiging kalmado po ako since si customer mainit po. Tapos po, ipapaliwanag ko sa kanya din. Siguro po, ako nang pupunta mismo sa police station para na rin po hindi siya mapahamak sa ibang mga maa-approach niya na mainit din po yung ulo.
Eh, paano kung sinapakan bigla? Ilagan ko po. Ilagan ko. Nga naman, pwede umilag, no? Salamat, Vin. Last but not least, ang ating rider number 3 na si Edison. Ang tanong ko para sa'yo, this oras ng gabi, may nag-book sa'yo na babaeng pasahero. Pagdating nyo sa drop-off point, ay liblib ang lugar at halos walang dumadaang sasakyan. Nag-alangan ka sa kaligtasan ng iyong pasahero. Pero nag-insist siya na iwan mo siya at kaya na niya. Ano ang gagawin mo? Ang gagawin ko po, ano po, bari... Kasi medyo liblib yung lugar, delikado po kasi. Ipicturean ko yung lugar, alam ko yung lugar. If ever po na... I-re-report ko sa police if ever na may mangyaring masama sa kanya. Kung wala naman, sir, tatanong ko sa kanya kung bakit niya doon gusto magpa-drop off. Paano kung nahati ang katawan, manananggal pala? Medyo delegado yun, sir. Medyo delegado po. Pero kung doon po yung drop off niya po na balak, medyo delegado rin po sa mga rider eh. Baka po may masamang gawin. Pero kung tatanong ko siya kung bakit niya doon kailangan, may dahilan po siguro siya kung maganda. Sige. Narinig na natin ang wisyo ng ating mga rider. Ilang stars kaya ang makuha nila at sino tatanghaling The Motorcycle King of the Day at papasok sa Grand Finals? Malalaman natin yan maya-maya. Nabilang na po natin ang mga stars na nakuha ng ating semi-finalists na sina Jocomar, Melvin at Edison. Pero bago ang lahat, Judge Susan, ano ang masasabi mo kay rider number 1 na si Jocomar? Rider number 1, Jocomar! Ang galing ni Ryder! Buti umabot ka! Of course! Layo yun, mama! Ang galing! Ito siya na artistahin. Uy, napanood mo! Si Ryder number 1 eh! Artistahin ang dating, Kuya Kim, di ba? Ay, sobra! Ang dating eh, talagang... At saka yung talented, aba, magaling sumayaw. Kailangan sa bagay, mag-artista, kailangan may talent eh. Kaya okay to si Jocomar. Ayos! Judge Josh, ano naman ang comments mo sa ating rider number 2 na si Vin? I think Vin is fantastic. You're such a great singer. You're gonna be very talented in the future and I think most likely you will get far anyway. Thank Aling. You. Kaya po ganyan ang accent nito si Josh. Australian po yan. At dati po miyembro ng Askals yan. Yan. Wow. Kaya pogi eh. At syempre, Judge Pat, anong say mo kay rider number 3 na si Edison? Alright, Kuya Kim. Si Edison eh, talaga nag-improve ha. Very confident ka ngayon. Naramdaman ko yung sincerity ng pagsagot mo. Talagang legit ka na rider na maaasahan. So good job. Pati yung talento niya ha, laban yun. So congrats. Narinig nyo na mga naging basehan ng ating mga judge. Judges, rate your riders now. Para kay rider number 1, Jocomar, ilang stars ang binigay ninyo sa kanya, Judge Susan? Kuya Kim, ito na yung pinagsama-samang score naming tatlong judges para kay Jocomar, eto po! Oh, 40! Kaling 40. Yan. Mataas yung 40, ha? Mataas yan, ha? Oo. Ilang stars na mo na nakuha ni rider number 2? Vin? Judge me, Josh. You got number 35. Okay. At lastly, Judge Patricia, ilang stars na mo na nasukit ni rider number 3 na si Edison? 37! Malinaw na malinaw ang ating double the second king of the day. Oh, nagsak yung helmet mo. Kamalob mo. Kamalob mo. Ang nanalo po ay si Jocomar. Yeah. Jocomar, nagwagi ka ng 5,000 peso at magka-advance ka na sa ating grand finals next week. Congratulations. Congratulations. At sa ating dalawang riders na hindi naman nanalo, makakatanggap kayo ng consolation prize na 3,000 pesos. Salamat sa pagsali. Ride safe. Ingat sa pagbiyahe, guys. Umuulan. Abangan pa natin ang ating semifinals round ngayong linggo. Unti-unti na natin malalaman kung sino tatanghaling The Motorcycle King dito lang sa Ride to Fame.